talagang kailangan ko ng something na hindi madadamage yung hair ko at the same time mabilis magpatayo ng hair. Hi guys! Welcome back to Darnie Pawi and welcome to my vlog! Today actually I'm so excited to share you one of the beauty hacks that I've been using since pandemic. Medyo inhale, exhale. Okay, going back, I claim that they're small investment because I've been using them and they've been really a big help for me, so it made my life easier. Their job is really like very efficient, so kaya for me I give them the credit naman talaga. Today, I want to showcase some of my best purchased this 2020. Kaya naman, hindi ito mga magagarbo. I know lahat kayo makaka-relate dito. Lahat ito ay mga small investment. Kasi in return, it will make your life easier. Kaya naman, huwag na natin patagalin at i-share ko. First is this beauty hack. I've been using this kailan ba? Since November kasi nag-sale sila. Alam niyo naman ako, very chippy pie. I don't buy them in yung original price. I always wait for Black Friday deal or Christmas deals. Ayan. Kaya naman natsambahan ko na ilang beses itong nag-sale dito sa States. Kaya naman, nung sabi ko, mahal ba siya? Or parang, baka fake news na naman to, baka clickbait na naman to, na hindi naman talaga siya nag-work. Kaya naman, sabi ko, bahala na. Bahala na in a way na, kasi alam ko, pwede ko naman siya i-return if hindi ko naman siya nagustuhan. Yun ang kinaganda dito. Okay. Fast forward. So, yun na nga, pakikilala ko na sa inyo itong beauty device na I've been using. Kaya naman, tingnan nyo yung hair ko. Very, very soft and bouncy. Well, it's not a shampoo, but it's a hair dryer. Yes, a hair dryer. But not just an ordinary hair dryer. Kailangan mo ng comb para patuyuin ng hair. But this time, I've been using this Revlon hair dryer, yung parang 2-in-1 na comb siya at the same time hair dryer, diba? So I'm gonna show you later how I did and yung mga features niya. Isn't it before, mga bata tayo, lahat ng mga matatanda sa bahay, they've been telling us na bawal matulog ng basa ang buhok kasi mabubulag or magkakasakit. So, nakalakihan na yon dahil nga nakalakihan na natin our culture sa amin. So, parang dinala ko na rin siya pagtanda. Kaya naman, I make sure kahit pagod ka na, maliligo ka, especially ngayon, di ba? Pandemic, kailangan before and after, before ka mag-work, so kailangan mong maligo kasi kailangan fresh ka. And then, pagbalik sa bahay, diretso na naman sa shower kasi kailangan alisin lahat ng mga bacteria or virus sa katawan. So, kaya naman, if late na kayong nakaka-uwi, so this is a must purchase kasi nga naman, sobrang it made your life easier. Yung in a way na mabilis tumuyo yung hair. Siya ganun kamahalan, very affordable. Kaya naman, comment down below. If you like to order, you can always
comment lang or DM me if you know me. Nagta-travel ka, very handy. Hindi mo na kailangan ng maraming suklay. So, ayun na, all in one, yun lang. So, that's it. Sana magustuhan niyo itong video na to. Very quick lang. So, yeah. I'm so excited and I'm back. So, I'll be sharing you more reviews. Pagkasubo ko dito, sobrang natuwa ako. Yung parang sabi ko, ay very good to. Hindi siya yung chika lang na maganda to. Parang maraming gumagamit nito. Yung parang, ano ba yung tawag dun sa term na yun? Nakalimutan ko guys. Pero nasa dulo na ng dila. Ito yung mga gamit na sometimes yung parang dahil ginamit nito, tapos lahat ginamit na, pero hindi naman talaga siya maganda. But anyway, kapag naalala ko yung term, sasabihin ko din. Tapos sabi ko, nag-enjoy ako. Sabi ko, wow, hindi ko na kailangan ng supply. 2-in-1 na siya. Sandali, kunin ko lang siya, guys. Na siya. Pinakikilala ko. Si Revlon. Ganda. Ayan. Halata naman, medyo gamit na siya. Ayan, no. So, ito na nga yun. 2-in-1. So, sukulay na siya at the same time. Hair dryer. Wow! As in, impressive. Hindi to chismis, guys. Hindi rin to sponsor or ad. Ang bilis na tuyo. Yung hair ko, kung mapapansin nyo. Oo, yung parang mukha siyang manipis. Pero kasi yung, ang kapal nung, basta yung makapal siya. Manipis yung strand, but makapal yung hair ko. Tapos, samahan nyo pa na hindi ako nawawala ng conditioner. So, kung makapansin nyo kapag nag-shampoo kayo tapos nag-conditioner, parang ang tagal niyang mag-dry, di ba? Pero dito, kahit mag-conditioner ka, mag-hair mask ka, ang bilis pa rin niyang matuyo. So, kung nagmamadali ka, nag-work ka, or patulog ka na, eto lang ang katapat, guys. Sobrang thank you sa naka-invent nito. Sobrang dali lang kasi unlike dun sa mga ibang hair comb, yung masusugat ka muna or mag-e-effort ka muna, kailangan mo ng stick para linisin. Ito, hindi. So, parang kunin mo lang yung mga sobrang hair dyan, tapos tapon nyo na. Malinis na agad. And what else? Yun lang siguro masasabi ko kasi sobrang very na-impress ako dito. Tapos, very reliable. Ano pa ba? Hindi nadadamage yung hair. Ang masasabi ko versus dun sa na ginagamit ko, i-compare nyo naman yung usage nila, sobrang pareho lang yung benefit na makukuha nyo. Same, so it's up to you kung doon kayo doon sa branded ba or dito sa practical. Doon na tayo sa practical, guys. So kaya naman ito, gusto ko siyang i-share. Mas bongga, vavavoom ang hair nyo. Pwede rin yan. Kasi ang easy niyang i-manage. So, ayan, pag ganyan-ganyan lang, guys. Diba? So that's it. Sana nag-enjoy kayo. And again, if you're interested, especially my friends and family back home, if you're interested of getting this, order na kayo sa akin. You know the drill. Just DM me or comment lang kayo. I'll be happy to send you all this stuff para sa inyo. And yun.
Sana ma-experience nyo din to and it's gonna change your life. Yes, it will. Thank you again for watching the Ernie Pawi. I'll see you next time. Bye!